Hello mga Nakswang! Oh my God, welcome back to Mama's channel! At nakita nyo naka-eyes ako, naka-duster lang ako. Dinaster ko lang ang Beauty and the Beast. Kumuha kang Beauty and the Beast. Pero wala pa ako dun sa Beast. Kasi syempre yun ang pinakamahirap. Belat na ako, ano ba yun yung tape ko? Kulot-kulutan ako, Goldilocks. Oh. Pero sana maganda effect sa TikTok. TikTok's gonna shut down soon, nakakalungkot, sana hindi totoo. Kaya watch lang kayo kung paano ko gawin ang Beast. Ayan ang ating tutorial today. Para sa akin, first time ko mag-Beast, pero yung pakopyahan ko parang malilila. So watch! Subscribe tayo mga nakcha para sa mga ating mga giveaways. So, antay lang tayo. I love you all. Thank you. So, welcome back. Ito na ang Beast. My God, parang hindi naman siya Beast. Kaya hindi ko alam kung upload ko to or paglalaro na natin. Yung pangil ko na, wala nang isa. My God. Tapos, hindi siya makita. Oh my God, enjoy mga anak. Thank you so much for watching. Basta na kayo, hindi natin na-achieve. Pero tingnan natin sa TikTok kung papatok. Thank you so much. Till next time, keep watching. Pangil naman ng Beast eh. Pangil na si Mama. Hindi naman ako makakapagsalita. Kailangan ko na mag-shoot ng scene ng Beauty and the Beast bago pa malaot. Tatanggal tong pangil ko eh. So kailangan ko na talaga. Ito na mga kapatid, mga kamag-anak, anak-anakan, mga haters. Sabihin na lang natin modern. Si Chaka eh. Oh, I'm gonna kabit the ano. Natanggal na. Hello, ito na mga naka, Diyos ko, ito na, simulan ko na ha, pero fast forward ko to, gagawin ko na ang Beast. Okay, watch! And now, ida-dark natin siya. Nag-produce na ako ng ng aking mga linings. Don't judge, just wait. Dark natin siya ng brown. I'm gonna use this Perfect Star. Of course, I'm gonna use the Kemi Puti.
Okay, ito ang challenge ko eh. Kung paano ko kakabit ito. Very challenging. Baka na ilang beses. I hate it. I don't like it anymore. Para na ako nasunog. Tatlo. Hindi ko na nga gawin ito. Bakit mo papilit pa ako? Nagpapilit ako eh. Ayoko naman talagang gawin itong bis na ito eh. Yun na naman oh. Mukhang itong bis na ito eh. Tsaka. Tsaka. Tsaka eh. I don't like it. I don't like it. Arr. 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 Hello mga nakswang, nakalimutan ko. Ito pala ang aking look sa yung naging prinsesa na siya. Pero hindi ko nare-record kasi ito yung typical na makeup ni Mama. Sobrang dali lang for me. Alam niyo na to, meron ng ganitong similar tutorial for this makeup look eh. So, same process, same iba lang ang kulay. Pinutapin ko ang aking So watch again. Thank you so much.